속 내가 네게 물어와 어떻게 된 거니 spill your entire life and it becomes your really shallow activities that aren't leading to a second nature. You shut your mind off and you're just automatically doing these things. People plateau around the age of 23, and then when you start to ask them, like you and Wei, you're asking like, hey, like what are you doing? Are you're living well? And these people, they haven't, because they don't realize that there's no such thing as staying the same. There's only you get better, or you think you're
I say way more important than the camera is the person behind the camera. Niya po mag-record ng 8K at 50 FPS, which is already a flagship level, guys. That's actually 100% larger than the Insta360 X5's 1.2 micrometer sensor. Nakaka 1 hour and 15 minutes na ako na pag-edit ng clip. Pero inulit ko lahat kasi aksidente kong na-delete yung audio. Tapos, since na-delete ko siya, lahat ng mga clips ko nawalan ng audio. Hinihiwalay ko yung audio saka yung video. Recorded siya via Comica VM40, so that's 32-bit float recording. Dino-normalize ko siya gamit yung Audacity. So, yung Audacity naman na yan, ko inaayos yung limiting, yung noise reduction, saka yung normalization ng loudness para maging mas fit siya sa YouTube. So, yun lang. Magluluto na lang muna ako. So, eto usually yung setup ko. Bale, meron ako netong
external recording, which is Comica. Tapos, nakalagay siya dito sa Hutch 1, tingin kong tawag dito. Tapos, meron siyang itong connector na to, 3.5mm jack. Pag in-on mo siya, automatic mag-on din tong audio. Kaya makita nyo dito sa meter na to, meron siya nung parang bar, ibig sabihin yan yung audio na nadedetect. Tapos, meron na ako ditong LUT. Pa-install na akong LUT dito. Tapos, lagi, ang ginagawa ko, naka-on to lagi itong histogram. Kung makita nyo dito, may histogram dyan. Tapos, ibig sabihin, pag yung graph niya masyadong nandito sa left side, ibig sabihin, mas madilim siya. At pag nasa right side naman, ibig sabihin, sobrang liwanag niya, overexposed siya. For example, yung ISO, taasan natin. Makita nyo, yung graph niya is nasa left side. So, ibig sabihin, overexposed siya. At itong zebra naman, siya naman yung nade-determine kung overexposed din yung nasa area ng shot mo. At pag in-adjust natin, binabaan natin yung ISO, ibig sabihin, so, makita nyo, unti-unting nababawasan yung zebra, itong mga lines na yan. At yung histogram is bumababa din. Or nag-a-adjust din papunta sa gitna. Ang ideal is nasa gitna dapat yung graph. Minsan tinitignan ko rin tong nakalimutan ko na kung ano yung tawag dito. Dapat lagi siyang plus 1.7 or plus 2.0. Yun yung lagi kong range sa video. Kasi pag masyado siyang mababa, halimbawa, yan, ganyan. Makita nyo na, so, 1.3 siya. Ibig sabihin, masyado na siyang madilim. Lalo na sa log shooting, tapos pag magka-color grade ka, sobrang dilim na niya. Adjust natin hanggang sa maging gitna to, tapos at least nasa plus 2 tong Tapos yung shutter speed ko is always 1/50. Ibig sabihin, frame rate ko pala ay 24 FPS. Tapos, kapag magsiset ka ng shutter speed, dapat doble ng frame rate. So, bawa yan, 24 frames per second times 2, 48. Since walang 48, gagawin natin, i-round off natin, gagawin natin 1/50. Di ko alam kung anong basa dito, pero yun, 1/50. Tapos, lagi akong naka-manual focus. Ayoko ng autofocus kasi minsan ang gulo. Lalo na kapag may mga movements sa video. Tapos, nag-iiba-iba yung focus ng camera. Kaya mas gusto ko na naka-manual focus. Pwede mo rin siyang i-tap at ayaw niya gumana. Okay. So, yun. Basta pwede mo rin siyang i-move. Minsan gumagana to. Hindi ko alam kung bakit ayaw niya gumana. So, ayusin niyo to. Okay. So, yan. Pwede niyo mong i-move kung ano yung gusto mong i-focus. Naka-focus tayo sa maduming plato. At ito, napi-flip din to. So, pwede mo makita yung view mo dito. At pag nag-record ako, syempre may external recording dito, external 32-bit recording. Pag ini-start ko to, i-start ko rin tong 32-bit recording. Tapos, familiar kayo dun sa clapper, yung parang action. Ang purpose pala nun is para mag-sync yung audio files sa yung video files. Since parang merong spike sa audio nung dalawa. So, yun yung magde-determine sa gagawin ng video editor para malaman kung paano niya isi-sync yung video at yung audio. Base sa waveform nung audio at video mo. Pwede mo nang videohan yung sarili mo ng naghugas ng pinggan, ganyan. Noong una, hindi ako nag-external recording kasi wala naman ako alam doon sa mga 24-bit recording, 32-bit recording. Pero, nung napapansin ko na parang yung mga audio ko laging parang nasa ilalim ng tubig, doon na ako na-curious kung ba't ganun, kung maayos pa ba yun sa DaVinci or sa CapCut. Pero, ang nangyari, hindi siya naayos. Nag-research ako. So, yun pala yung pinakaiba nung 32-bit recording saka nung 24-bit recording. So, parang halimbawa sa camera, meron kang yung normal shooting mode, tas meron yung log shooting mode. So, pag log shooting, ibig sabihin, mas marami siyang details na makaka-capture compared dun sa normal shooting mode. Ganon din pag sa audio. So, ang normal sa audio ay 24-bit recording. Tapos, pag naging 32-bit recording na siya, ibig sabihin, mas marami siyang audio na makaka-capture high dynamic range kung tawagin nila. At ang pinaka-importante, yung 32-bit recording mo, pwede mo siyang i-adjust. So, parang kagaya sa log shooting, mas makokontrol mo yung colors sa log profile or sa log video files. Ganun din pag 32-bit recording. So, for example, meron kang sobrang hinang audio, pwede mo siyang i-adjust at taasan yung volume na hindi nasisira o hindi nagiging distorted yung audio niya. Ganun din kapag sobrang lakas naman. So, pwede mo siyang hinaan nang hindi sobrang parang nasa ilalim ng tubig yung audio mo. So, halimbawa yan, kapag tapos na ako maghugas, iibahin ko yung angle. Basta kada meron kayong scenario na, halimbawa, naghuhugas kayo na, dapat medyo isi-switch nyo yung angle ng camera nyo. So, pwedeng, yan, kukuha ko ng sabon. For example, yan. Tapos, halimbawa, natapos na itong ginagawa ko. Sabunan mo na siya. Tinutuyo ko talaga yung kamay ko kasi kailangan kong hawakan ulit yung camera para ibahin yung angle.
That's the truth. And nothing but the truth. So yan, nagre-record pa din siya para hindi ako mahirapang mag-edit. So yan, ito action to to. Pwede mo rin i-switch yung angle ng ilalagay mo na siya dito sa dish rack. So, ang gagawin ko, i-move ko ulit siya. So, bakit nga ba ginagawa yung video? Kasi para mas maging engaging siya sa viewers. Lalo na ngayon na parang maiksi na yung attention span ng mga or natin. No? Parang kapag nakita natin na hindi nabibreak yung pattern ng isang video, parang medyo nabuboard tayo. Hindi ko pa masyadong mag-gets yung ganun kasi meron din yung tinatawag na pacing. So, minsan kapag sobrang bilis mo namang mag-switch ng scenario or ng scene, fast pace siya at may mga viewers na ayaw ng ganun. So, depende sa mga target viewers mo. At pag papatayin ko na pala siya, kailangan patayin ko muna itong external recording, then yung camera. Yan.